Hello everyone, welcome to my channel. I am featuring the LB, LouisVuitton, the scarf and the shawl. Maganda ang kanilang mga display dito. Halos naman lahat maganda. Ang pinaka mahal is yung more than 800 euro. So almost na mga maybe 50,000 or 45,000 pesos sa Pilipinas. So you can also order if you want online. So this is Paris. So hindi ito fake, it's original. Ito talaga ang store nila. I was able to pass by and look. It's not really my intention, but I just saw it and I just look and the prices. So it's good also to see like this, and also the bag that is really original. It is not fake or whatsoever. But of course, it is also expensive. So ako lang ipakita sa inyo ang mga display nila. At saka dito, madami silang display magaganda. LB. So, if you want to buy, you can order. Iwan ko kung meron ba tayo nito sa Pilipinas. Siguro sa Manila, sa Ayala, Greenbelt. Hindi ko alam. Ito ay pinaka expensive na store dito sa Paris, Printemps. So magaganda ang kanilang mga scarf, mga shawl nila. So baka gusto ninyong magbili, you can visit online, or if you come here in Paris, you can also buy. Ako lang ipakita sa inyo. Nindot siya so far. So far nindot siya. Wala ko na-expect kay basta naman ko ni sulod din dapita kay nitanaw ko sa ilang mga basing dahil makapalit pero mahal gid siya. Ang pinakamura nila is 350 euro. Mura na mura, pero still hapit na siya mag 20,000 pesos. So mahal gyapon.